Welcome back to my channel, guys. Ngayon, oil change na naman tayo, pero ngayon hindi sa customer, sa misis ko, yung truck ng misis ko. Yun, Toyota Highlander. Umilaw na uli yung maintenance required light. Umilaw na siya, so kailangan na nating oil change. Nakailaw na yung maintenance required. Ibig sabihin yan, due na siya for an oil change. Actually guys, pang ano na to pang 3 beses na tong umilaw. Kasi yung ginagamit kong oil, kaya niya ng 25,000 miles for yun nga, 1 year. So naka 1 year na siya. So sa loob ng 1 year na yon, 3 beses na siyang umilaw. Nire-reset ko lang ulit kasi alam ko naman na okay pa yung oil na yan. So guys, pag nai-ramp nyo na, park, tapos yung emergency brake, importante yan. Yan. Tapos patay mo na. Bubuksan na natin yung hood, nandito yan. Okay? And guys, naisip ko na ituro ko na lang kaya sa inyo, kaya pakita ko na lang sa inyo kung paano ko ginagawa. Kasi karamihan sa video na nakikita nyo, kung paano ko, yung procedure lang, yung naka-standby lang, yung naka-tripod lang yung camera, hindi nyo nakikita kung paano yung talagang ginagawa ito sa ilalim ng kotse. Pero ngayon, papakita ko sa inyo. Ito naman ang mga gagamitin nating tools. 14mm ulit. Pag wala kayo nito, pwede kayong gumamit nito. Ito yung 14mm socket. Kailangan nyo rin ng extension para dun sa oil filter. Kasi yung oil filter nya ng mga Toyota, medyo special dyan may special tools. Ito yung pantanggal ng oil filter nila. Tapos medyo malalim yun, so gagamitan mo ito. Yan. Tapos i-connect mo yun dito para ma-access mo yung oil filter. Sa oil naman, syempre, Amsoil pa rin yan. Ito yung pinakamatindi, Signature Series. Yan. Dahil ito ay hanggang 25,000 miles. Yun nga yung sinasabi ko na every year lang ako mag oil change noon kasi yan, 1 year lang yan guys. Sa website naman nila, nakalagay dito, ang kailangan ng Highlander na yun is 5W30. Pero dun sa kanyang oil cap, nakalagay 5W20. Hindi ko lang kung bakit, pero ito lang sinunod ko. So guys, ito yung ilalim. Ito yung drain plug. Ayan. 14mm yan. Nandito naman yung sa loob nito, yung oil filter. Papakita ko rin sa inyo paano tatanggalin yan. Tatanggalin nyo lang itong dalawang 10mm na tornilyo. Ito medyo mahigpit Hirap kasi guys, kasi kailangan hawakan ko yung camera. Yan na. Ito na yung oil filter. Nakita nyo meron siyang special na housing. Yan. Ito ngayon ang gagamitin nyo dyan. Itong pantanggal na to. Nakaporma yan dyan. Nakita yung mga ngipin na yan. Yan. Susuot nyo yan dyan. Okay? So bago nyo bubuksan ito, yan. Hiliwagan ko na make sure mo na may oil pan ka na dyan para dyan pupunta yung mga oil. Yan. Yan. Yan, medyo may itim na.
So guys, habang dinidrain nyo yan, tanggalin nyo na rin yung filter para same time makapabilis yung pag-oil change nyo. Okay. Pag maluwag na, pili mo na lang ng kamay para mas mabilis. Yan. Medyo messy. Talsikan. So, hayaan muna natin siyang mag-drain. Kaya linisin na natin ng konti para mabilis. Yan. So ito na yung filter housing niya. Linisin natin ng konti. Yan. Turo ko rin sa inyo kung paano to papalitan. Meron pa mga oil guys, pero tanggalin ko na mamaya. So guys, ito yung oil filter niya. Linisin natin kasi may mga oil pa yan dyan. Ayan. Tanggalin natin tong gasket. Kailangan to palitan. Every oil change nyo kailangan palitan nyo yan. So ito na yung Amsoil oil filter. Yan, 15,000 mile change interval. Kaya niyan hanggang 15,000 miles. Dahil ito ay, tingnan nyo, yung efficiency niya 98.7. Compare sa Chevrolet, Chrysler, Ford, Honda, and Toyota. Yan nakalagay, designed for use with Amsoil motor oils. Average filter efficiency at 20 micron. Yan. Makikita mo guys, medyo maganda talaga ang filter nito. Talagang maganda ang filter. Yan. Ayan, focus. Product of USA. Yan. Paglagay nito, either side pwede. Yan. Tapos itong gasket, papalitan natin pati itong ilalim. Pati yung maliit, pang ilalim yan. Ayan, bumukas. So, ganyan mo lang yan. Para mong ganyan, paikutin mo. Yan, make sure na nandito yan sa side na to. Yan. Bigyan mo na ng konting oil. Yan. Tapos ito, papalitan natin ito mamaya. Yung tawag dito, gasket dito. Ito yun. Yan. Tatanggalin natin, so papalitan natin ito. So guys, makikita nyo, patak-patak na lang. Pag gaganyan, pwede nyo lang isara yan. Bago natin ibalik yung filter, punasan na lang natin itong mga to. Pupunasan na yan para walang mga oil na nakakalat dyan. So ito na yung oil filter natin. Iikot nyo lang yan.
Tapos hihigpit na natin ito. Ayan. Pero wag masyadong maigpit guys, kasi pag nag-lock to, napakahirap ng ganun ito. Kailangan nyo dalhin sa dealer. Ayan. Pag na ganyan, okay na yan. So guys, pag mahigpit na yan, babalik nyo na lang itong cover. Ayan. Tapos yung dalawang tornilyo na 10mm. Ito hindi kailangang sobrang higpit. Basta may kabit mo lang yan, okay na yan. Hindi yan matatanggal. Snug lang, kung batawagan snug. Yan. So guys, okay na. So ngayon, lalagyan na natin yung oil. Ito yung oil natin guys. Ito yung oil natin, Amsoil. Ang capacity ng truck na to 6.4 quarts. Kalimutan ibalik to. So guys, ganun lang, sasara na natin. So i-reset naman natin ngayon itong maintenance required light. Ang unang gagawin nyo lang, yung susi, ilalagay nyo siya sa accessory position. I-click nyo tong anong tawag dito, itong button na to. Hanapin nyo yung trip A. Pag nasa trip A na kayo, i-hold mo yan. At the same time, habang naka-hold yan, i-off mo yung susi. Tapos ibabalik mo siya sa accessory position. Pakita ko sa inyo. I-hold natin. Nakita nyo, nagbi-blink. Yan guys. Ibig sabihin, nagre-reset na yan. Ganun lang kasimple. See, wala na, di ba? Tapos start nyo na ulit. Yan. Okay na. Ganun lang kasimple guys. So, ganun lang kasimpleng mag-oil change ng 2008 Toyota Highlander. Halos pare-pareho lang yung procedure niyan pagdating sa mga Toyota truck or mga RAV4 Camry. Pare-pareho lang yan guys. Pati pag-reset, halos lahat pare-pareho lang. So ganun lang ginagawa ko. Una-una, i-wrap muna natin. Tapos tatanggalin natin yung drain plug, filter, papalitan ulit yung filter, babalik mo na, balik mo ng bagong oil. Ganun lang kasimple.